Dito naman tayo sa kanto na Aswela Cove. Ayan po. Okay, ito na po yung Caltex. Ayan, binakura na nila sa Castillo na side. Ayan po. Ayan, nakatambak na po yung manhole para naluyan ng tubig. Kasi dyan na po nadaan yung tubig. Yan, may minutasan nila. Kikita po natin yung backdoor. Dito sa trabaho, muna nila yung manhole. Okay, bago tayo magpatuloy, isa muna subscribe, saka pakipindot na rin yung notification bell, saka like and share para updated kayo sa lahat ng videos kung gagawin. Ayan po. Dito po sila nagtrabaho ngayon. Ayan mga kapyon po. Wala na yung Caltex dito. Hira na. Dito yung landing na tulay. Ayan na. Po mga kapiyos ko. Yan po. May tasad yan. Yan. Dito na sila nag-trabaho ngayon. Wala na yung Caltex. Yan po. Yun na nila yung kanal, yung daluyan ng tubig. So, kasi dito yung straight dito yung expansion. Yan, dito yung kanal. Yan, ito yung fabrication nila dito. Tapos dito tatama yan, yung kanal. Yan na po mga kapyon. Yan po. Okay, punta tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update doon. Okay, nandito naman tayo sa Landang Playa tayo ngayon mga ka-viewers ko. Ayan na po. Kuha tayo ng update ngayon sa Davao Tulay, Davao Samal Bridge ongoing project. Ayan na po. Ano, malapit na tapos itong dalawang pier cap. Yan, no?
lagyan na nila ng takip po or plates. Yan po, pero itong isa, yan, natrabaho pa nila. At saka dito, yan po mga ka-viewers ko. Yan, ngayon parang hunas ngayon, no? No? Wala yung tubig. Ayan. Okay, sana huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at makatulong na rin sa aking munting channel. So far, ito pa ang natrabaho nila. Ayan, dito pa sa Greenway. Po, malapit na natapos itong dalawang poste. Pag mabuhusan na yan, ano na lang kulang, girder na. Yan po, maganda ng katrabaho nila. Yan po. Yung doon sa Samal, ayan po mga ka-viewers ko, ayan, tapos na po yung mga poste doon, pero wala pang cup, di pa nila nalagyan ng cup kasi dito pa inuuna nila yung sentro, yung daanan talaga ng barko. Yan na po mga ka-viewers ko. Kasi dyan banda may ginagawa sila, parang nagdagdag sila ng poste. Yan po. Okay, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking video. At sana nagustuhan niyo. Hanggang sa muli. Thank you very much. God bless you all.
po mga ka-viewers ko, linabas na yung isang crane. Ayan po. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan po, may barkong dumaan, oh. Yan na po mga ka-viewers ko. Yan pang natrabaho nila. Yung isang poste may hagdanan. Nilagyan nila ng hagdanan. May bangkang nagdunggo. Yan po.